Hello guys, magluto po tayo ng grilled chicken with lemon. So, ito po yung ating mga ingredients. Chicken wings, at meron po tayo ditong lemon. At syempre may garlic, black pepper, and Worcestershire sauce. Ang hirap bigkasin. Meron po tayong Knorr liquid seasoning original. Hindi po yan mawawala sa akin. At meron po tayong garlic salt. At si Magic Sarap, Maggi chicken flavor. And meron po tayo ditong butter po, margarine. Yun po yung ating ingredients ng grilled chicken with lemon. Ito na po ang ating chicken. Naka-marinate na po ito siya. Tapos sa mga ingredients niya po, and then meron po, in-arrange ko na po yun ng lemon at saka yung garlic. Tapos lalagyan po natin ng black pepper. Ayan, nabulol na ako. Tapos po, olive oil. Lagyan po natin ng olive oil. Ayan po. Tapos i-arrange na po natin ang ating chicken. Yan po. Chicken wings. Ating chicken wings. Ito na po yung ating chicken. Nilagyan ko na po siya ng butter sa taas. Lahat ng ingredients nandiyan na po. So, lulutuin lang natin po siya ng about 30 to 35 minutes. So, mamaya po ipapakita ko po sa inyo ang result. Ito na guys, yung ating chicken wings with lemon. So, ito na po yung result niya. Looks so yummy. Yes, ito na po guys, ang ating chicken wings with lemon. So yummy. Bye-bye. Sana magustuhan niyo po ang aking menu today.